Let us put ourselves in the presence of the Lord. Lord, may your goodness and love be present amongst us today. Come bless our gathering with unity, hope, and vision. Lord, we pray for unity. Build in us all a deep respect for one another, so that your church may be one. Lord, we pray for hope. Come stir your hope within our hearts and renew our faith. Lord, we pray for vision. May your vision fill our lives as we seek to reveal your love. We ask all this in the glorious name of Jesus. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Sige, matakan na po ang mata. So, Marina, ako ulit, kang sagot na po, naroon ang sa tuon budget presentation, nag-present po si Sir Tot, ang Lingkod Barangay Office, and si Sir Toti, ang Naga City Dangerous Drugs Board. Ganyan po, ang sa tuon pong ma-present is ang Civil Registry Office, ang City Legal Office, and ang City Human Resources Management Office. Since may pa po ang taga Civil Registry Office, mapuan naman na po kita sa City Legal Office na ma-present po si Sir. Marina aga po sa Indo-Gabos, saka sa Gabos pong nagdadalan ngunyan. Ako po si MacGyver Gerard Urbina po, City Legal Officer kang Naga. So, yaon po ako tigdingunyan para ipresentar po sa Indo ang investment plan and proposed budget kang City Legal Office para sa taong 2024. Ano po? So, next slide daw po please. So, ang mandate po kang sa moyang office, ang mandato kang sa moyang opisina, yaon man lang po sa Local Government Code, Section 481B, to be exact. So, may enumeration po dyan. Pero mainly, ang pinaka-function po kang opisina i-representar ang Naga sa gabos na kaso na parte ini. So, next slide po. So, ang guidance po kang sa moyang opisina, iyo po ang sa moyang vision sa commission. So, ang vision mi po, department in the City Government of Naga, providing efficient and effective legal services to protect the rights and interests of the city as well as its beloved Nagueños po. Our mission is to provide effective and efficient legal services aligned with the city's vision of being the recognized model of good governance and people-centered development by 2030. So, guided by the vision and the mission, ano po ang gustong ma-attain kang sa moyang office? Next slide po. So, ang organizational outcome po ang opisina is City Government of Naga as well as its various offices and departments are properly assisted legally and are apprised of and guided in terms of legality of every action or decision they will make in the provision of governmental services. So, ang ibig sabihin po, bako sa ng tao ning tao
sa bawat itatauta po, aramon ta kung ang pagtauta within the powers pa kang opisina or tinutugutan pa po yan, bayan kang batas or kang mga different issuances kang national government. So, guided by all this, ang activities po kang opisina, may next slide please. So yan po, records management, personal management, property management, office utilities maintenance and management, procurement and processing of payments, issuance of certifications of no pending administrative cases. Next slide po. Acquisition of papers, records, documents, and certifications. So issuance of legal opinions, provision of legal assistance and recommendations, appearance in all hearings, as well as representation of the city government of Naga in all cases. So kabali po dyan si pag-ibo ng gabos na papel na sinasubmit sa korte o sa kung sain-sain pa man na forum. Pleadings, motions, memorandums, position papers, kung ano po ang hagadon. So para po mag-ibo miining mga activities na ini po ang pinopropose ming budget para sa opisina for 2024. Next slide please. So para sa General Administrative Services, in millions po ini, 6.59 million for personnel services. For MOOE, 1.09 million po. Totaling 7.68. So i-compare naman po ini sa previous budget kang opisina. Next slide please. So may man pong pinagbago. Parehas lang siya. Iyon man lang po kaya si allowed na budget for the office. Although admittedly, kulang po ini, pero we'll make do of what is available. So next slide po. Ini po. Hello, yan. So ini po si enumeration kang gabos na tig-alatan taning budget. So of all those, ang pinaka-importante po sa office me, of course, would be the office supplies, the postage and courier services, kasi sa gabos pong kasong fina-file ta, nagkagamit po kita kang post office pagpadara ng mga pleadings, papers, letters sa mga dapat ang suratan na nasa luwas ng Naga. Lalong-lalo na itong mga harayo, kang Manila. And of course, itong taxes, duties, and licenses, kasi dumanta po tikupo si pambayad ta sa mga kasong pinafile kang city. So basically, totaling 1,090,840 pesos. Yan man lang po. Tapos na po ang sakuyang presentation. So kung may questions po, maghapot na po. Thank you po, sir. Si may mga kahaputan po, paglilinaw o mga reaksyon, pwede na po nitong i-share. May mga hapot, ma'am. Ricar. Morning po, attorney. Since na ang kalakawan po palit ka legal office, iyo ang naglalaban para sa mga case filing kang sa tuyang syudad, silaw kang Naga. Kamo po ba sa legal office, nag-cater din po ba kamo sa mga constituencies kamong Naga City? If ever maghagad man sa induling tabang about for legal advice or legal documents na pwedeng maitabang sa mga taga-Naga? Salamat ma'am sa hapon. Actually ma'am, si kahaputan mo, ang tinutukoy mo po private concern, mga private individual. The most na naitatao po kang opisina mi is magtauning legal advice. Pero kung i-representar po kamo sa mga kasong impwelto kamo o kaya gigibuhan kamo ng mga pleadings, dahil po yan kabali sa functions kang opisina. Pao po ang may powers po. Apo. Sige po, may mga ibang questions po from other stakeholders. Sa Facebook po, sa Zoom.
Arag na lang po pero kani, since mali ka. Okay, since mayo naman po kitang questions and may lakawan pa man po si sir. Mahalat na lang po kita sa next presenter. Salamat po, Mare, sir. Thank you so much. Hello. Ma'am, naka-raise hand ka po. Ang mute mo ba na? Mute mo ba sa bago? Ito yung si Sue mismo sa volume. Sa settings. Oo. Yun yung reset. Kapit pa kay Elias ako.
Presentor from Civil Registry Office po, Ma'am Maria Dolores de los Reyes. Hi, good morning po sa Gabos. Good morning sa Gabos na officers kan NCTC. Good morning sa Ma'am Nene, sa CBO. Ako po si Maria Dolores V. de los Reyes, Head kan Civil Registry Office kan Naga City. Next topic. Yang po ako digdi pa representar ang samuyang proposed budget for 2024. Ayan po, ang samuya pong office kasali sa Sector kan Development Administration. Bali ang satuyang vision is to provide an accurate and systematic program responsible for the preservation of all civil registry records at its utmost capability. Iyan po talaga ang pinaka-vision ta kasi po ang records kang civil registry office is perpetual. Ano po? Ang mission ta po is to constantly upgrade our knowledge and skills in the systematic filing, keeping, and preservation of civil registry records, equipped with modern technology in order to streamline the process of delivering civil registration products and services to the public. Next slide. Ayan, ang mandate po kang civil registry, Ang mandate po kang Civil Registry Office shall be responsible for the civil registration program of the local government unit pursuant to the civil registry laws and other pertinent laws, rules, and regulations issued to implement them. Ang samuya pong opisina, dakol kliyente, dakol na dakol man na angkot. Iyan na po ang samuyang opisina. Bali, ang legal basis na po is Republic Act 3753. Iyo po niyo ang Bible kang local civil registrar, known as Civil Registry Law, and was approved on November 26, 1930 and took effect on February 27, 1931. It has for its purpose the establishment of a civil register in the Philippines wherein acts, events, legal instruments, and court decrees concerning the civil status of a person shall be recorded. Na-create po ang Local Civil Registry Office sa paagi kang Republic Act 7160 sa Local Government Code of 1991. Naging department na po ang Local Civil Registry Office. Yan po ang samuyang activities. Continuous po yan. Nagkakandak po kita ng mobile registration sa mga lain-lain na barangay kang siyudad ng Naga, lalo na duman sa mga hararayong barangay. Ano po, para yan maidarata ang serbisyo kang opisina sa barangay. Ini po para ang purpose ka ini magkaigwa kita ng 100% registration kang gabos na vital events. Next topic. Ayan, yung mga po ini, may civil wedding kita ini para man, kang 2022, 194 couples po ang nakasalta. Bako lang po yan sponsor kang city government, kundi si mga barangay din, nag-sponsor din sila. Kaya medyo dakol city nakasalta, 194. Ay ang purpose na po kayo ni para si mas strengthen ang family values kang mabawasan si mga unmarried couples kang Naga City. Siguro diretso na data na yan. Ayan. Para po ma-justify mi ang budget ng office, nag-ibo kita ng accomplishment report. Bali comparative iniyo. For the year 2019, 2020, 2021, excuse me, sandali lang po. Si functions tabi, no? Sa inutan. Sige pa. Si functions kan si office.
Yan. Bago pa lang kita magduman sa accomplishment kang office, i-discuss ko muna ang office functions. Ang functions kang office, file registrable certificates and documents presented to them for entry. Ano po iniyo? Magpuong kitang mag-inaki hanggang magadan kita. Ang opisina po ang kaibanan nito. Si birth certificate, marriage certificate, death certificate, diyan po pigre-register sa opisina. Ano po? File and keep preserved civil registry records as per archival system mandated by the local government code. Ang sa tuya pong record, perpetual. Di kita pwedeng mag-discard ng record. Kaya maski panahon pa po yan ng kopong-kopong, yaon lang po yan sa opisina. It will be handed from generation to generation. Kaya na po ako, nagada na sinaglampas, magagadan po sa sunod na yaon lang po ang record dyan. Ano po? Accept registrable documents and judicial decrees affecting the civil status of a person. Now, nagpakasal ka mo. Pagpakasal nindo, nagkahabuan ka mo. Nag-file ng annulment si Sarot. Ayan, dyan po yan i-register. Sa Moya, may effect na si sa indo marriage certificate. Ano po? Nagkuha ka mo ning aki na baka manindo, ginagustuhan nindo, pig-adapt nindo, sa court yan. Sa Moya pa din yan. Kami ang ma-amend kan si record. Depende sa court order. Ano po? Halimbawa ngayon si birthday mo sa Lapalahan, ang pigdadala mo birthday 1960 pero nasa birth certificate mo 1965, magiyan po ng court yan. Korte pa din yan, anak. Sisunod na, issue certified transcript of copies of any certificate or document registered upon payment of proper fees. Ang gabos pong pig-register na document, ang Civil Registry Office man po ang may mandato para po mag-issue ng certified copy kasi kita ang record keeper. Kita ang makakataon ng certified copy na ini-authentic in yung document na iniyo. Ano po? Iyan po, pigbabayadan man. Kaya, ma-issue kita upon proper phase. Ano po? Sa Treasurer's Office. Prepare and receive application for the issuance of marriage license. Kung may balak na po magpakasal, sa Moya din po na agi. Ma-apply ka man ng kasal. Kita din ang nag-i-issue ng license. They po pwede na ipakasal ang partners na mayo ng marriage license unless exempted po kamo sa law. Ano po? Accept and process change the first name in correction of clerical error in accordance with provision of Republic Act 9048 as amended by RA 10172. Before po, any documents from Civil Registry Office, bago po ka po magpa-correct, maagi po ng court order, maagi po ng korte, ma-file ka man ng petition sa court para ma-correct. Now na-amend po iyan, pigtanan ng authority ang local Civil Registry Office na mag-correct ng mga civil registry records. Pero may limit man po giraraian. Ano po? And kung taano po na-amend ng 10172, before po, ang RA 9048, correction lang ng mga clerical error na ikabali po ang gender or sex. Minsan po baga, nakaregister si Aki, ang pangalan ay ang gender na pasala, instead na female, naging male, instead na male, naging female. Before, sa court yan. Now, sa Civil Registry Office na yan, authorized na kita kayo mag-correct para makatabang kita duman sa mga tao. Ano? Then, sa date of birth naman, date kita qualified mag-correct ng year. Ang qualified lang kita authorized lang kita mag-correct is the day and month. Register and process legal instrument affecting the civil status of a person. Ito yan, Republic Act 9255, wherein ito mga aki-inaki, they kasal si parents. Pag they kasal si parents, ang status kasi mga aki illegitimate. Ano po? Then, nagpakasal sin the later, malilegitimize si aki by subsequent marriage of the parents. O kaya man, si aki, inaki, they kasal si parents, pero nag-acknowledge si father, dyan po yan alaw. Iyan ang sinasabing legal instrument. Ano po? Coordinate with the Philippine Statistics Authority in conducting educational campaign for vital registration for the local government unit of the concerns. Ayan po.
Continuous na po ining ginigibo, nakikipag-coordinate kata sa sa Philippine Statistics Authority. And para man po sa kaaramang kapos, ang Civil Registry Office po ang direktiba hali sa Philippine Statistics Authority. Kung paano mo po pag-i-implement ang Civil Registration Program kang Siyudad ng Naga, hali po yan sa Philippine Statistics Authority. Kung baga sinda po ang may direktiba para mag-issue ng mga memorandum circulars. Ano po? Transmit to the Office of the Civil Registrar General during the first 10 days of each month a copy of the entries made during the preceding month for filing. Di na po kita naghahalat ng 10 days. Every first working day of the month, pigsasubmit na po tulos ang record. Why? Dapat magkaigwatulos ng copy ang PSA kansisatuyang record na pigsubmit sa local civil registrar. Taano po? Sa eskwelahan ang pigre-require PSA copy. Opo, PSA copy. May igwaman po kaya ng memorandum circular ang DepEd na ang dapat i-require is PSA copy. Pagkuha mo ng passport, PSA copy. Halos gabos-gabos ng agencies, PSA copy ang pigre-require. Minsan nga gara nakakaano din kasi pakali sa PSA, i-require man gira-receive ng copy from the local civil registry office. Nadodoble baga po. Kaya lang, si consistency kan si record, ang gusto ma-verify kang si agency bigsasamitan nito. Ayan po. Thank you. So, naman na sa accomplishment. Ayan. Di lang sa inatang. Sige pa, ayan. Zero pa, ayan. Ayan, di ko po may justify ang samuyang budget without you knowing this. Di ko na may pahiling sa inyo. Ano po? Kasi ang registered birth for the year 2019 is 17,174. Naga City lang po yan. Why? Actually, ang resident kang Naga City is only 35 or 40% of that only. Kaya lang, since kita ang dakol ng hospital, dakol mas, kumbaga sa ibang munisipyo, yan ang pasatuya. Ano po? For the year 2020, 13,000 pandemic iniyo, pero dakol pa din nakaregister. For the year 2021, 12,000, medyo nagtataas na ulit siya. Ano po? Ayan. For 4 years, 56,474 ang nakaregister sa tuyang birth certificate. Isipon po nindo kung paano ang bulk na nayaon sa opisina mi ng mga records, kung pinapaano mi yan. Ano po? Bako lang yan. Si Certificate of Marriage, si Certificate of Death, di ko nag-imen, nabay nahiling man nito, ha? Basta all in all, ang registered document de kasali ang mga supporting documents is 110,480. Para yan po sa 4 lang na taon. Ano po? Kung kikwentawan mo po per year, ang kliyente kang local civil registry office per day is no less than 100 clients per day. Ayan po. Sige. Ini lang po si number of documents tang na-issue kang 2022. Ang security paper po, ito po inibig-issue ta for passport. Ano po? Pag nag-request ka mo na ma-secure ka mo ng passport, security paper po ang upload ka yan. From January to June, 455 po ang na-issue ta. Pero mahiling po nindo July to December, halos na doble po. Baga ang gusto sabihin, ako lang na gusto mag-abroad ulit. Talagang open na kita. Bali, ang total issued ng security paper is 1,203. Accountable form po ini. Si birth certificate na certified copy, 6,317. Kung may notice po nindo, dikit lang po baga, why? Ang eskwelahan na pigre-require ninda, PSA copy. Ano po?
Si marriage certificate is 1,218, pero ang death certificate 8,000 plus. Kasi dakulon si mga insurances, okay na sa hindi itong issued ng local civil registry office. Kaya all in all po, si issued certified capita is 17,531. Kung isusoma mo man yan, ang requested documents per day is no less than 70. Ayan po. Sige na po. Ayan. Ang Sadoya pong opisina is income generated office man. Ano po? Bali, ito po si income na derived sa services. For 2019, ang security paper is 340,800. Day pa po yan, day pa kitang pandemic that time. Kaya dakulong pang nagluluwas, dakulong pang makuruan ng passport. Ano po? Kan 2020, 103. Kan 2021, 94,800. Pero kan 2022, nagbalik na po siya. 328,200. Ano po? Si birth certificate man sa mga certified copy, bali, dakol siya kan 2019 pa din, pero di pa siya nagbabalik. Para kan si dati. Ano po? I-total na lang, tamali naman, okay lang sa indo, di ko na saro-suroon. Sige, okay, ang death certificate is for 2022, 403,300. Tapos kung manonotice nindo, digdi sa registration kang legal instrument, kalangkawan po baga 2 million. Why? Dakulong pong day kasal na parents. Pag nag-register ka po kasi once na day ka mo kasal, kay puhanan mag-execute ng affidavit to use the surname of the father. For registration po ito kasi legal instrument ito. Kaya po may payment ito. Pero po, mayo po sanang payment ang registration taning birth. Kaya lang, once na mag-register po kitang day kasal ang parents and nag-execute ng affidavit, kaya po na ito pong i-register itong affidavit na pag-execute ninda, kaya naluwas po ito as legal instrument. Nasa orde ng SATA po yan, may bayad po yan. Kaya po. Inimang po si registered and processed court order. Ito po yan, nag-file ng annulment, nag-file ng adoption, nag-file ng recognition kang divorce. Ang recognition of divorce po kaya once na ang sarong Filipina nag-agom ng foreigner, nagpakasal abroad, pig-divorce kan si foreigner, si Filipina bago siya mapakasal, kay puhanan niyang mag-file ng recognition kang sa iyang divorce. Po. Ito yung divorce sali ng abroad. Ano po? Mapapokit ang divorce sa Pilipinas. Divorce abroad. Ayan po. Received and processed later gestation of birth, marriage, and death certificate. Pag ang sarong document po, pig-register beyond 30 days, may penalty kita. Ano po? Ang birth po kaya dapat after the birth, 30 days lang may register. But beyond 30 days, may penalty na yan. Iyon po ang death, iyon po ang marriage. Any document, any civil registry documents, may prescribed period para i-register. And pag di na i-register on time, considered late po. Ano po? Bali si penalty po na sa office is 309,600. Ay, mind you po, bako sa mo ang payment, treasurer's office po. Gabos po na binabayadan sa gabos pong fees sa Civil Registry Office, ang payment po sa City Treasurer's Office. Received and processed marriage application, bali, yun po yan si mga nag-apply ng kasal sa tuya, bali 374,000 man. Pag nag-apply ng kasal, may issuance ng marriage license, 151,200. Imo po ini si received and processed administrative petitions under RA 9048. Bali, ito po yung mga corrections. Siyempre po may filing fee kita kayan and bali ang filing fee ta po, nationwide yan, 1,010 plus yung mga certified copies. Ano po?
fees for endorsed civil registry documents. Ito na po yan. Pag-file ng petition, bako lang siyang naka-file na ng petition, approved na si petition, affirm na si petition, hanggang dumana lang. May saro pa pong proseso. Kay puhanan itong approval kan si petition, ma-annotate duman sa civil registry records, may maka-effect duman sa record. Ano po? Then, igwa man po ito mga fees pag duman sa mga endorsed document na due to negative result. Kung taanong may negative result, igwa pag nag-request baga kita sa PSA, minsan masabi, negative kami mama, kami ng record. Maduwang ka mo sa local civil registry office, maski sa ina local civil registry office, kung saan kami napi, ipipresent din do itong negative result, then ma-endorse kiraray ang civil registry office kung may record. If mayo, ma-file din late registration. Then ito man, ang supplemental report, ito yung mga missing entries sa record. Gabos kung pigpa-process ta, syempre po, may kaakibat na fees. Kaya dapat pag nagrehistro, maana na maray para mayo pong problema. Cemetery fees, ito po yung pagre-register kan si death, si transfer, si entrance, cemetery fee, crematory fee, permit to transport remains, exhumation, bali 1.587609 po yan. The office was able to generate a total of 7,598,000 in local income out of these various services for the year 2022. Kaya iyon man po ni ang samuyang annual investment program na proposal for 2024. Bali po sa General Administration and Support, ito po ng Civil Registry Services. Bali sa PSME po is 9,400,000. And ang samuya pong supplies, sa supply siya. Maintenance and operating expenses is 880,000. Ngunyan po, para sa support po to operation, bali, may request po kami ng digitization kang civil registry records. Actually, garupan tulumi ng request ini. May nag-question sa the other year, sabi niya, they po ba computerized ang record? Yes, computerized po ang record. May naka-encode dyan. Pero nagagamit nilang po ito for searching, verification, kasi record, ayun. Pero ang gusto ta po, magkaigwa ng functional and updated civil registry system. Paano po? Kumbaga pag nakascan ang records, madali si report, madali si issuance, kan si birth certificate, o gabos na civil registry document kasi, and accurate, kasi photocopy ang i-issue mo, mas madali. Ano po? And mapipreserve si record ta. Mapipreserve kasi every time na mag-request, kung nag-request ka ngayon for 1 year, nag-request kang 10 beses man kung ano si libro mo para i-photocopy. Data may iwasan si volunteer kang si records. Ano po? And may request man po kami for expansion kang repair para sa efficient archival management and easy flow of office transaction and maging client-friendly man po ang office. Taano po? Duwang Windows lang po ang nakikater kang services kang opisina. Minsan nagkukurorahawan sila. Naka-experience na po ba kang mag-transaction sa office? Ayun na po. Siguro po masasabi mo ko. May kadipisilan kasi dual lang sindang Windows tapos yung mga services masakit dun. Yes, tama po yan. Kulang ang space. Yes, tama yan. Minsan pag nag-upload ng document, pag nag-upload ka itong for issuance sa imo, iba sinakukuha. Kasi gabos halos nagmamadali, di man nag-check lang si record. Nag-upload nga ni De La Cruz, nag-run si Lilo Santos, o di pa paano na. Kaya numbers na lang, at least may kaputsinda ng numbers. Di medyo, pag nagdulog si number 4,
Pag may number 4 na ano, di may itataas sila. Okay. Sa operation po, continuous ang satuyang mobile registration. Permi na po ini para sa reduction kang number kang unregistered children. And makatabang din kita naman sa mga indigent na mga tao para ma-process yung mga documents na dahil napaprocess dahil sa pagkukulang. Pagkukulang ng financial pala. Financial. Ayan. Tapos, si civil mass wedding, tapo, conducted pa niyan religiously. Pati sa barangay po. Para po yan, mabawasan itong mga unwedded couples kang Naga City. Pag nabawasan po ang unwedded couples kang Naga City, bawas man po ang illegitimate children. Kaya po. Ma-upliftan sa tuyang family values. Ang request niyo po dyan is 100,000, tapos sa mobile registration and 300,000 para sa civil wedding. Pataas ng biraran. Ayan po. Ini po ang samuyang maintenance sa other operating expenses. Actually po, iyo po ni ang samuyang budget. Kan 2022, 980,500 po. Kan 2023, 799,680. Now, iyo man po girare yan ang pigipuming budget for this year. Kasi, iyan talaga po ang dapat nagipuhon. Kung ano si budget for last year, iyo man din ngunyan ang satuyang budget. Pero, base po sa moyang AIP, nagibumangkiraray kami ng additional na request. Sige na, padagos daw ako na please. Iyon niyo po ang proposed additional budget for maintenance of operating expenses and capital outlay ng Civil Registry Office po as per AIP. Iyan po naka-highlight, iyon man lang po yan sinagdagdag. Sa office supplies mi po, kan 2021, ang nagasto mi is 202,500. Kan 2022 po, 105,000 ang budget mi. Ngunya na 2023 po, ang budget mi is 105,000. Ini sinagasto mi kan 2022, ngunya na 2023, ang samuya pong budget is 105,000. Pero sa ngunya po, ang nagasto mi na, June pa lang, 123,000 po sa office supplies. Kaya po, pigdagdagan mi po yan, naghagat kami kadagdagan na kadikit, ginibuming 185,000. Ayo po. Ayaw na po yan sa PPMP si mga additional na supplies. Nagdagdag po kami sa rong account, ining accountable form expenses. Mayo po kaya kita ning account last year kayan. Ano po yung pigagastusan ta kayan? Ito yan si pag-purchase ta kan si mga civil registry forms na they po pwedeng mahalian. They pwedeng pag ma-register ngayon ng marriage, po kami ng marriage certificate form, balikan na lang po. They po kita kayong pwede. Dapat readily available ang gabos na form sa Civil Registry Office. Kaya nag-budget po kaming 140,000. Tapos pag abot po digdiyo sa other maintenance and operating expenses, dyan po kami nagkukuha ka itong Samoyang mobile registration, itong mga programs kan city, ikang office, dyan po kami nagkukuha. Araw kan sa mobile registration, on February, may civil registration month kita, dapat igwa mo po kitang budget kaya. Tapos sa mass wedding po. Dati po, kan 2022, ang sa tuyong budget is 140,000. The same ang po girarayan mo niya na 2023, 140,000. Pero depleted po yan. Actually, itong pag mass wedding may kan 2022 and 2023, naghagad na po kaming additional budget sa ibang office. Para lang po masustain itong pangangaipo. Bako pong pangangaipo ang sipig tarabangan tang kakasal. Kaya nag-request po kami, bali 400,000, 100,000 para sa mobile registration and 300,000 po para sa civil mass wedding. Sa capital outlay po, nag-request kaming 1.5
para sa digitization kasi records. I don't know kung ma-realize. Then, sa building and repair and improvement, actually po yan 4 million na iyan. May program of works na sana na ginibo ang CEO dahil lang na nadagos kasi ang budget ang problema ta. Ayan. Kaya, bali, halangkawon po. Kung may hiling nindo halangkawon, si Pig Taas. Bali, from 799,680 to 1.279,680. O, 1.280 million. Ano po? From 799. Ayan po, sana si accountable forms, expenses ta. Actually, iyan pong expenses na iyan, may in return yan. Kasi may fees po baga. Araw kayo ng security paper, mahal talaga. Accountable form kaya yan, 8,000 ang per rin kayo. Garito yan, parehang kapig-issue kang PSA. 40,000, 8,000 kasi ang per rin kaya. Si municipal form 90 is the application for marriage license. Accountable Form 54 is the marriage license alone. A Municipal Form 97, 102, and 103, ito yung birth, death, and marriage. And ang registry book po, mandated po kita mag-transcribe sa registry book. Kaya lang data po ay nagigibo dahil mapakita ng registry book. And bako man lang po kita, actually may kayang available sa national printing kaya di kita naka-purchase last year. Kaya medyo dakol-dakol ang kaipuhanan tang libro. And sa other maintenance operating expenses, iyo po yan ang bali breakdown. Ayan. Ayan po sa mga recommendation and action requested. To have a functional and updated civil register system. Ayan po, bako lang para sa satuyang generation, kundi si generation, kang masurunod pang generation. Ano po? Tapos, request for the approval of budget. Thank you very much. Thank you po, ma'am. Si may mga kahaputan po, paglilinaw o reaksyon, pwede na pong erase. Morning, ma'am. Balikan ko po, ma'am, sabi mo na sa opisina dito, last year 2022, nagkaigwa ka mo mass wedding na ang nag-participant or ang nag-avail is 100. And then, na-budgetan nito ng 300,000. Ano po ba ang naitaon nito duman sa ikinarasal? Amounting 300,000 and 100 beneficiary ang nag-avail. Worthing 3,000 each sa kada couple. Okay. Ari kayo ni ma'am. Ang budget, papabalit ako na kang last year po, kang 2022 po, ang budget is 140,000 only. 140,000. Kaya po. 140,000 lang po. Tapos kang tuwing mo niya na 2023, 140,000 lang po, giraray. Pero kang matakal ako naman sa 2022, ang nakasalti is 194 couples. Kung maano ka mo, paano nito napakasal ang 194 couples na 140,000 man lang ang sentong kwarta? Ito si request for this year para po si pangangai po ma-augment itong ano po. Food assistance. Nagtatapo kita ng bagas. Instead po kaya na magpa-cater kita and mag-bungacious, day na po. Mas kaipuhanan kang mga tao ang food assistance. Iyo po. Allowed ba yun? Ayan. Sige, request na lang po, may comment ako kasi sa pagpirma ka tong sa birth certificate. One time po kasi, bako lang po pala ganit one time, nagkapirang mga magurang na pangyayari. Kasi di ba, mas valid na mo yan ng PSA rather than the live birth certificate. Tapos po, nagkakaibang problema si mga aki. Ang
ang pagpirma po kaya sadit-sadit ng maray. Baka man po pwede na pakidakulaan po ang pirma. Kasi perang time na po na nagkakapirang mga estudyante ang nagpaparapagan pa magbalik dyan sa office ng registrar. Kasi tigpasahan ka tong live birth certificate sa eskwelahan, dahil po ninda mahiling si pirma. Ayun man lang po yan si Kobe. Para makahirak man po kaya si mga aki at grabe na si Pila. Mabalik pa sa Indo para matrace ng si pirma, mautro ng si pirma na talagang iyo to si sa... Actually po ma'am, ang PSA copy nag-originate sa local civil registry office ng Naga. Ay, sa local civil registry office, not Naga alone. Nagkakaigwaning kopya po ang PSA dahil pigtataanan ta sila. Saro baga po duman sa function. Bako po itong haring PSA. Halito sa local civil registry office. Tapos ginungtan po. Certified copy from our office. Okay. Actually, saro po yan sa kung taano ta gusto tang i-digitize ang record para po ang ini-issue ta ng document is accurate and legible. Ano po? Sige po. May balik pa po mga itong form, registry form na itong model ng klase. Kasi as sa mga na-encounter ni Mother for the madali po sa mga ang quality. Ito pong form mismo. Ang form po kaya bako kita. Actually po kaya ang form bako po kita nagpo-produce. Bali, bigbabakalta po yan sa National Printing Office. Hali po yan sa INDA. Kaya, kumbaga, nagbabakal lang po kita ng form. Although, iyon po yan ang comment ni. Iyon yan ang comment ni. Kasi nga, pag-print, nagka-problem. Sige po. Sige po, sunod po si Sir Lito, tapos after po kay Sir Lito, iga po kitang sa Zoom. Good morning po, Madam. Good morning po. Concern lang po garo nasabi mo sa bagong tries na yan, pinaka-importante na pag-request ninyo yan, digitalization of the record. Siguro, tayo yung mga ibang mga naka-highlights dyan, ang kaning accountable forms, expenses, dawa binakaltayan, pag mabayad man ginara sila, makakabalik. Yes. Mabalik man ginara sila. Saka itong sa kasal, kung 140, kan last, Yes po. at least may 140 na. Pero ang pinaka-importante siguro na dapat ang may recommend dito sa budget presentation na niyo, itong sinasabi tang digitalization ng record. Very important pong maraihan, lalo-lalo na po yan na talaga ang satuyan po magang yan ng mga transaksyon, more on mga online transaksyon na kahit kung pong maraihan. Siguro in this presentation pong ini, i-recommend ka na, I recommended na sana iyan pig-request po nindong digitalization ng mga record, madagos naman po siya. Salamat po. Tanganing mapakarita na po ang record data, yung mga buildings to paano na lang karita, medyo daradakla po bagaya, 1.5. Siguro madali-dali ko yan na ma-request and then sa paagi po siguro sa tuya po mga participante, mga stakeholder po nito, dahil po yung CPC, matabang po kami na i-recommend po na iyan pong sa inyo pong inahagad na pangtulo ng pig-reject, parang na naman po ang funds medyo baba talaga po. Sana mo yan mag-grant naman po yan kan sa tuyang syudad, lalo na po Sir Prat. Salamat. Salamat po, sir. Salamat po. Actually, di man po rejected, kaya lang kulang lang talaga ang budget. Take into consideration man po. Kalang kay po nga namin pong ibugtak giraray ng aram ng pangangay po. Salamat po. So may nag-ask po sa Zoom po si Sir Ramon Heronim Jr. from SDO Naga po. Regarding daw po sa income derived from service amounting to 7.5 million, then propose additional budget from AIP amounting to 6.7 million, why ask additional if the office got more than the said amount 800K? And what is the update
or status of the digitalization program that keeps putting budget, then what physical improvement will be implemented for the 4 million po? Ang gusto niya sabihin, bali, ang income po kang City Civil Registry Office is nasa general fund. Kaya bako po yan sa MUYA. Nasa general fund po yan kang city. Kaya maski may income kaming 7 million, bako po yan sa office. Kaya po naghahagad kami ng budget sa city man po, Geraray. Tapos ito pong regarding kang digitization kang si record, consider man po yan kang management, kaya lang until kulang po sa to yung budget. Then pag abot po sa physical improvement kang office, talaga pong naghahagad kita ng mapakaray ang opisina kasi talagang kulang ang sarit ng maray ang office data. Kaya po nga discuss po itong mga registered records sa office para mahiling ta kung ano itong capacity, ano po, kasi office na archive po. Kasi records. Question pa? Question siguro, madam. Aside from mass wedding, activity, ano ba pong mga activity ang naka-allow po kayo na 2024? Actually po, sir, since frontline service kami, sufficient enough ang samuyang trabaho everyday. Sabi ko po nga ni, no less than 100 ang clients sa office everyday. Mas iinutunta po itong kliyente sa opisina kaysa na magparagibo kita ni program. Siguro enough na po ito na nagbabarangay kita. Si pangapudan kang barangay, si pangapudan kang mga residentes, dapat nasasing maganda po. Yes po, ayo po. Depende sa request po yan kang barangay. Kasi kay po namin di maghalat ng request kang barangay. Kasi kung maduman lang po kami, dahil man kami inchindong kang barangay officials, maano po kami. May coordination po. Nakikipag-coordinate kami sa barangay. Pag may mga activities sinda, nagre-request din kami, nang-i-invite kami. Pero kay po na din nila po mag-give ng letter request na ibigay-invite nila po kami. Para po ang service kang opisina may luwas po. May follow-up question lang po si Sir Mon Jeronimo. Then with the issued paid docs based from the flash report 110480 and 17531, that makes ano po ata ito? 110,480 and 17,531. That makes 128,011. Because if multiplied by 100, minimum fee to pay will give CRO an income of 12 million. The issued pay docs based from the flash report 117 multiplied by 100. Ano yan? 100. Hindi ba Okay. Sir, good morning po ulit, Mr. Jeronimo. Jeronimo ba? Actually po, kaya detailed ko si comparative report, kasi po, dakulo po services ang office. Kung taano po sinabi ko na no less than 100 ang clients kang office, dahil po yung gabos nagbabayad. Kasi sa registration ta po, free. Po. Mas dakol po ang registration kang birth, kaya po suway ko si registration sa good issuance kang certified copy. Ang may bayad lang po is certified copy. Ang may bayad po ang certified copy, then si itong registration kay itong legal instrument na very clear man po sa presentation. Okay, Sir Mon, paki-ano po kung na-answer po si question mo, paki-react po ako sa Zoom. Thank you.
question pa? May clarification ka po, sir. Sige po. Sige po, sir, isasend me na lang po ulit sa presentation para mas clear mo po, mahiling po. Salamat po. Thank you very much po. Thank you, sir. May mga iba pa pong questions from the stakeholders. May naman po. Actually, pag indigent, itong binabayadan nila, itong registration fee, nasa ordinance na kaya, 2010-015. Basta may city ordinance kaya na pag indigent ka, mayo kang babayadan. Kaya alam kung taano may binabayadan kapag abot naman sa itong mga correctioning clerical error, ang mga certified copies, mayo man sa ordinance data na mag-free kita ng issuance ng mga certified copies. Ang free lang is the filing fee. Gurano pa ang filing fee for the correction of clerical error is 1,010 pesos. Bali, regulated dyan ng national law. Kapos po, 1,010 pesos. Diamond per letter, regardless kang correction. Pag abot sa change sa first name, iba ngayang pinadadang pangaran, 3,030 ang supposedly payment. Iyan ang registration fee. Iyon lang po ito ang pwedeng ilibre kang Naga City. Tayo po yan ang nasa city ordinance. Ang publication po sa newspaper, hindi po covered. Kaya iyo po ito ang babayadan ninda, si publication sa newspaper, tapos yung mga certified copies. Siyempre po, mabayad kita. Tama ito sa city ordinance. Iyo po. Tapos pag for-piece member, dahil mo kaipuhanan magkuha ng certificate na indigent. Ito po mismong ID ninda, considered na to as indigent. Salamat po. Thank you, question. Okay po, maya naman po at akitang mga kahabutan. Sure na po, final na. Sige po. Thank you very much po. Salamat na maray. Ay, ano po pala si Sir from Human Resource Management Office.
Wait, meron po. Ganyan sa suot. Okay, Marina Aga po sa Indugapos. So, sa CHRMO po, City Human Resource Management Office, si Nol. Just call me Nol. Kasi pag pronounce mo ang pangalan ko, mawawara ka kasi apelyido din eh. So, we are 12 sa City Human Resource Management Office and we are catering 2,400 more or less employee kang City Government of Naga. So ano pa ang mandato kang sa muyong opisina? Personal management and administration. So kabali dyan si apat na polisiya. So apat na polisiya kan City Government of Naga. So igwa kita dyan ng so RSP or so Recruitment, Selection and Placement in which ang HRMO is in charge so to various job analysis. It involves evaluation of job positions, posting of vacant positions. Tigre-review mo itong application at igsasubmit kang mga applicant para sa vacanting position. And also, we are conducting interview. And at the same time, after that, we submit to the mayor the result kang interview and the selection, and then the mayor will issue the appointment. And we prepare and we submit it again to the city mayor's office for mayor's signature. And then we have the performance management. So ini parang ini ang polisiya na tigbubuo niya so sa iyang output, tigbibilang niya. Pero na ngayang nagibo ko sa assignment ko sa maghapon sa sarong bulan. And then ang tawag na ito is the individual performance result. Okay. So para ma-monitor ang sa indang output, which is this is also a basis for
granting the reward and also for promotion. Kasi di ka mapopromote kung di ka nag-rating at least VS or a very satisfactory rating. Ay, pala. And then we have the learning and development. So, learning and development is ang Human Resource Management Office yung nagdi-direct and nagko-coordinate. So, we select the human resource activities, parehas nga itong mga trainings na ginigibo sa nadigdi sa City Government of Naga. And then, minsan naman, tigigibo yan, external. So, nag-answer kita naman sa mga invitation ng mga agencies na nag-invite for training. And the last is the reward and recognition. So, dito naman, tigsiselect itong mga qualified employees para taon ki award. Yeah? Para ma-boost man itong moral ninda to work hard. Yeah? So, tigtatawan na sinda ki, anong tawagan? Tigre-reconisar ang sa indang katibayan. Okay. Duman sa tinaw sa indang trabaho and even more. So, that is the personnel management and administration. So, yan ang vision ta. To constantly upgrade the knowledge and the skills of the City Hall employees to ensure delivery of human resource services aligned with the city vision. So, by being recognized, the model of good governance, responsible citizenship, people-centered. Sabi nga ni, para magdanay ang pagrekonisar sa pagiging modelo sa maray na serbisyo as in responsableng nagenyo. So, yan ang vision. So, yan. Ginigibot na yan na mission ta para ma-attain ta itong vision ta. So, ginigibot na muna digdi para paduman kita sa satuyang vision. So, what are the specific functions? We have the recruitment, employee records and reports, employees relations and services, personal system, mechanisms, employees welfare and development. So, also, we implement the civil service law and rules. We attend to queries, kasi minsan may mga problema sa ating empleyado na about their employment. So, nagduduman yan sa muya. Not only with their employment, minsan sa mga pag-iriba sa opisina. So, nagkakaiba sila ng problema. Itong mga medyo lighter mode lang. Kasi pag medyo matigas na, grabe na, igwa kami ng committee, so the grievance committee. So, tigdadaramihan duman para duman tauan ng magayon na paliwanag for reconciliation. Kasi sabi ko nga ni, after the end of the day, magkairiba pa din kita. And also, we assist in the recruitment, as I said a while ago, and we prepare and process appointment, conduct orientation to the new employees. So after the issuance ng appointment, itong mga bagong empleyado, tig-orientayan regarding duman sa mga office rules. So that pag nag-log sinda, although sa school, to the four corners of your school, of your room, in your school, digtuturo na yan kung paano magtrabaho sa opisina. So, but aside from that, may mga internal policies din ang mga opisina that we have also to impart to them. And also, we issue certificates of employment and the service records. Yan. Ayan. Yan, the certificate of recognition. So, sabi ko nga na after my 2 years with the City Government of Naga, nagkigwa kita, na-recognize kita for being prime. Yapa. So, naging prime kita because we met itong hinahagat yung Civil Service Commission kasi may mga standards sinda. Sa tabal kang sa kuyang mga committee, nayaon sa ngunyan. So, nagpapasalamat ako kayan kasi we strive hard para ma-prime kita. Para maging ma-recognize kita na matured na kita when it comes to personal actions, to personal matters. So, ibig sabihin, pwede ka nang butasan
yaya mo ng gibuhon. Unlike naman sa Bako Pasinda na they have to still to submit the appointment sa Civil Service Commission for processing. Kita hindi na. We submit the reports na lang. Kasi ibig sabihin, tatao na kita. Guided na kita with those approved policies na pinagtrabahuhan kan mga committees. So, sabi ko nga ni, maski sa gusto ko yan ibabali sa sakuyang mga slides kasi saro yan sa nag-boost ng moral sa sakuyang mga pag-iriba sa City Human Resource Management Office. Kasi kung mayo man sinda, di kami mararecognize with that. Di ko magigibo or di ko matatapos. Di ko makaka-receive ng araw kayan or ang City Government of Naga with not the help of my city government. City Human Resource Management Office family. Okay? So, iyan ang personal compliments kang City Government of Naga as of June 30, 2023. So, igpapakita ko niyan kasi may tigdagdag kita as of July. So, we have 649 employees under permanent status. For the casual, we have 680. The job order, we have 815. And the contract of service, we have 233 or a total of 2,377. Iyo pa yan ang tigikater kang City Human Resource Management Office. Yeah, sa nagduduman sa Muya. So, kang last year, we have 2,386. So, medyo nagbawas kitang kadikit because of that moral, their boasted moral. So, iba nagkapang-Arab Road na. Kadaklan kayo na nag-Arab Road is from the city Abattoir. Yeah. So, through the help of the City Government of Naga under Mayor Son and the department head, si Sir Bert. Kaya sila nakapag-Arab Road sa Canada, sa New Zealand. Yan, sasama mo yung AIP. Hindi ko mabasa. So, for our gas, we have the total cost of 8.622, and then support operations, igwa kita dyan ng sana to renovate our office kasi medyo talagang sadit na para sa Muya. Sadit na pa ang opisina may para mag-cater kang empleyadong araw kang kadahol. So, yun. So, dapat magkaigwa kami ng spacious and conducive workplace. And then, upgrading of systems and hardware. Precisely, dapat medyo maging globally competitive naman kita. Kasi may mga hinahagan na sindang mga records na kaipuhan sa mabilisan. And then, keeping of the 201 files para mas mapagayon pa ang records. And then, dapat available din ang supplies para mas mapadali ang trabaho. And then, siyempre, kung paano ito ginagamit para din nasasayang. And then, for the operations, we have the functional human resource, merit promotions, and selection boards. So, we conduct meetings, kasi tiga-adalan mi dyan, paano itong mga empleyado na gusto mag-attend ng training. Kasi minsan may mga empleyado na bako man strategic duman sa trabaho mo. Gusto mo lang magduman sa Iloilo, gusto mo lang magduman sa Davao for your Facebook. Hindi, para mamasyal. So hindi. So dapat, ang rule kang HRDC is apa? So yan. Yun. Parang nanginutan ako ano? Parang nanginutan ako ay. Hindi ko mabasa. Ayun. Ikaw palang pinalik mo. So yun. So we conduct meetings and then training needs review and identification. So nagsasubmit sila sa Muya itong individual development plan. So para mailing ta duman, ano itong need kang sarong empleyado para ma-improve ang sa iyang skills and knowledge towards duman sa trabaho niya.
So tigiling tayan duman. Sabi nga natin mamasi-masi iyan. And then for the CDP or the Capacity Development Program implementation, at least makakanda kami ng trainings, mga tulong trainings for the year. So later, iyan ko kung ano itong mga trainings. And then, yan, so sa PM or the performance management, dapat nagmi-meeting din. Oo. So nami-met pa itong mga target kang empleyado. And then the submission of IPCR and DPCR. So nagsasubmit sin na January and July for their IPCR. Okay, balik mo naman tabi. Okay, so ang training tang nakanda ko dyan is the financial literacy. Kasi minsan, pag mayo ka na bagang sweldong nare-receive, hindi na mo maglaog sa trabaho, di ba? Parang habo mo na, parang maloya na, ang hirap na mag-aga. Anyway, ngaya, igwa man ako ng mga lip credits. Sumalip na lang ako, matawag na lang kaya ako, kay ma'am, ano yan ta? Nalita ko, pakulong yung ingron ko, ito pa nandayiman. So, parang kulang na. Kasi nga, pag nagduman ako, how much is ni pamasahin ako yan, balikan. So, pwede ko na kaya itong pambakal kaya. So, yun. So, nagkaigo kita kaya ng training para maging financially literate kita. And then, pre-retirement orientation. Iyo. Kasi minsan may mga empleyado na, although hindi ka pa naman at the age of retirement, hindi ka pa naman retireable, pero parang gusto mo na because naka 15 years ka na, kasi after 15 years baga pwede ka na mag-retire. So, napapagal ka na. So, yun. Tig-orient sinda with the help of the government service and insurance system. What are those benefits? And then, ang pangtulot is the orientation seminar on RA 11313 or the Safe Space Act and gender sensitivity. Okay. So, yun. Kasi minsan, dapat i-educate din itong mga employee the way they act, the way they talk, the way they dress. Although, igwa kita ng dress code, but sometimes dapat ma-improve na pa. Yeah? So, yan. Next. Yan. So, rewards and recognition. Yan. So, meeting again. And then, for the implementation, of course, duman sa mga deserving employees, tig-award tayo ng mga award niyan. And sometimes, nagigibo din ang SPK resolution recognizing employees for their excellent service. Every end of December, nagkakaigwa kita ng salo-salo together, and we award those employees na igwa ng long service award, and then mga gantimpala awards, ano pa ito? So mga loyal employees. So dapat i-award mo pa din yan. Kasi ano ka nagiging loyal ang sarong empleyado sa sarong agency? Ibig sabihin, magayon ang pagpadalagan kang opisina. Magayon itong mga boss. Magayon ang leadership. Diba? Kasi ngun yan, lalo na sa mga, dahil ko mang ginagawa sa itong mga millennials or mga Gen Z. Dahil mo lang mahangkutan, bahala ka dyan, ma-resign na ako. So dapat, minomotivate mo pa din yan. Ano ta dapat tataraman mo? Ano dapat, tingko-coach mo ang sarong empleyado. So dapat, i-explain mo siya. I-tokdo mo sa iyang maray why you are doing that. Okay? And then we have also the Employee Day, which we conducted during summer. So nagkakaigo dyan ng mga in-house training para sa gabos. So for the HRIS, the biometric system, through finger and facial recognition, siguro nahihilig nila duman sa lobby, ikaw na duman ka ano yan. So, pwede sila mag-register duman with their attendance through facial or the finger recognition. Why is that? Because the DTR
will be computer generated. The leave of absence will be automatically deducted sa leave credits nila if they will go on leave of absence. Okay? And all the benefits included, DDD honorarium and so on and so forth, will be included na naman sa payroll in one printout na lang. So bako na siya masyadong mapapil. So yan ang purpose kang HRIS. So ina-upgrade na ba yan with the help kang ITPO. And then we have the annual medical check-up. So through our mental and health program. So dapat ang mga empleyado dapat nagkakaigwaning annual medical check-up. So tig-ano mo iyan, it should be during their birthday para maging a sort of gift na lang ng City Government of Naga. Okay? So it will be conducted during birthday. And also we include the drug testing, so random. So anong purpose kayan? Para ma-promote. And then also, we have also the mental health program pala. Mental health program. Okay. So, kaya lang, nasa review pa kang City Mayor's Office, iyan na program ta sa mental health program. So, anong purpose kayan? Para ma-promote ang mental wellness and provide an inclusive, conducive, and supportive work environment for all public servants to ensure healthy and productive workforce. Yeah. Kasi minsan baga pag medyo pano ka na, may problema ka na sa araw, pagabot mo sa office na dadara mo. So dapat nag-ulay-ulay kayo ng opisina. Yeah. So day na siya nadadara. Okay? So dapat mentally healthy kita pag yaw na kita sa office. Kasi you cannot perform well kung medyo igwa ka ning mental ailment. Hindi naman sinasabing itong grabe na talaga. Itong medyo may problema ka lang nakadikit. So, dapat na pag-uulay-ulayan yan. So, dapat naro-roll out yan. So, that is the purpose of na magkaigwa kita ng mental health program. Okay. Yan. By the way, yan ang laboratory exams and the fees. Okay, so we have the fasting blood sugar, the cholesterol, the HDL, LDL, triglyceride. The colon siya, 11 siya. So with a total of 1,690. Baratohon na po iyan. Okay. So, ginibot ayan tanganing, sabi ko nga ni kanina, ma-monitor itong health kang sa tuyang empleyado. Para, dahil na siya maglala, sir. Pag medyo mahihilag ka, through that, mahihiling mo sa demand. Mababasa yan kang doctor. We have a very good doctor sa Naga City Hospital and then sa City Health Office para mag-advise ka yan. So that, diin siya maglala to a more severe ailment that causes an early death. Kaya minsan baga, nahihiling nila yan, ano? Dahil pa nga din nakakapang-retire na kagada na. Kasi dahil siya namumonitor, dahil siya nahihiling, dahil naaagapan. Okay? So, in which they have to enjoy their life after several years of service in the government. So, yan. Kaya nga, minsan, hindi minsan, nag-grant ang government, ang government na granting leave balance from our services para magpahingalo kita. Bako man sige-sige lang yung trabaho, pulpugod bang trabaho mo because gusto mo ma-awardan sa December. No. Pag medyo nakakamati ka ning medyo malay na, you have to file a sick leave. Because prevention is better than cure. Yeah? So ano naman, gibugibuhon mo may namamati ka na. So the next week, leave ka na lugod. And then, naggrabe na lugod, naglala na. So mayo ka na sa office for the whole year, for the whole month. So sayang ka itong trabaho na dapat kung yaon ka na itautang dire-diretso sa mga nagenyo. Yeah? Yan. Ayan na yan ang samuyang Port Financial for 2024. So, proposed budget may. So, from personal services, we have 8,501,708.73. So, yaw na dyan sa mga sweldo may, sa mga benefits, PhilHealth, sweldo kang samuyang job order,
casual. Okay? So, medyo nagbaba-baba dyan compared kang last year. Ay, compared mo niyan kasi may ma-retire kaming duwa. So, medyo nagbaba. So, nawara itong terminal leave benefits sa 347,100. Okay? So, next. Okay naman. So, sa MOE me, so traveling expense me, dati 7,000, tigdagdagan mi naman ngun yan. So, ginibuming 10,000. So, training expenses, dahil medyo tapos naman ang pandemic, gusto ko sana madagdagan itong tulusan ng AIME. Pero dahil kami nagdagdag na muna duman kasi baka talagang masort ako kang fund. So, tigdagdag ko itong times 2 plus 10. So, nag-150 kami by next year para sa training expenses. Yeah? Kasi gusto mo man na kinukuha kami dyan itong snacks, itong bayad naman sa speaker. Kasi dapat nagkukuha kita kimagagayan ng mga nagtataram para maging effective itong resulta kang sa tuyang trainings. And then, minsan may naghahagad man dyan ng pundo, halit sa ibang opisina, pag pinapadala naman sa mga trainings. So, tigkukuha ata dyan. AIME, which is tika-approve man ni AIME. And then, the office supplies, precisely. So, yakan man dyan sa coupon bonds, so ink, sa ballpen, and the correction tapes. Kasi bako naman ba kita itong fluid. Yeah. Kadikit lang sa tighagad mi. Yan. Nagdagdag kami kaya this for the whole year. Kasi, ay hindi nga nagdagdag parehas lang. Kasi so appointments, every January, malay mo, magkaigwa naman ki-increase. Hindi. Sa appointments, sa mga steep increments, nag-de-issue kita ng January, and then the July. So medyo dakol-dakol yan ang mga appointments. And then other supplies and materials, yan. Yan dyan sa mga alcohol, kay puhanta din yan, for our hygiene, and so on and so forth, para naman sa cleanliness kung sa tuyang opisina. Postage and courier services, okay, we have only 1,000 kasi usual ang nag-ano kaya is the city mayor's office. Nag-ano lang kami dahil pag nagpapadara kami kay itong Sunosa, the Salen, medyo mahihibog siya. Kino-courier ta siya, medyo mahal siya. We send that every year. Iyo po. And then the telephone expenses, kasi siyempre kay puhat ang mag-connect sa mga empleyado. So, igwa kita ng 20 per thousand. And then, MOOE. So yan, igwa kita ng 6 million, from 70,000 to 6 million, 16,000. Dahil tigbalitan na dyan itong medical check-up. So, 200,377 times 169,000. So, iyo po yan ang total. Yeah. So, medyo naglangkaw siya. So, sana ma-approve yan. Para, yun ang para ma-monitor man itong mga health kang sa tuyang empleyado. So, we are hoping na ma-approve siya. Kasi sarap na ako sa mga benefit kayo yan. Instead of going to private hospitals for that laboratory exams, so makakatipid na siya dyan. Okay? So, with a total appropriations of 14,935,138.73 pesos only. Next. So, yan, organizational outcome. Enhanced service delivery. Tuloy-tuloy yan. That will be our organizational outcome. Continue to enhance our service to our clients. To continue and accept the challenge,
to the workforce of the City Human Resource Management Office as we are now traversing not only the City Human Resource Management Office but also the employees, kasi we are now traversing to the level 3 Prime HRM level 3 accreditation journey, because our ambition is to become a more competitive city government office of Naga. So, sa Sakoyang Pag-iriba, si G, si Mary Jane, si Tintin, si Cielo, si Rodel, si Jude, si Alnor, si Pami, si Maximel, si Beth. We can do it. So, yun. Thank you very much. Salamat po, sir. Open na po ang satong floor for questions, clarifications, reactions. Health and wellness sa mga program. Hindi before wala na Sir, sa nasabi mo pong 850 na job order, ang hapot ko po dyan, gapos po ba yan mga taga-Naga? Precisely. Kasi, may nakaabot lang po na ang iba po ang mga nasa job or ang ibang na-hire as a job order, makumang po daan, taga-luwas po daan. Siguro ba yung sa 20, hindi sila taga-Naga. Malay mo, kagaya mo, ayaw na ikang Naga, mag-ibig nila ng city. So, mas nakagong ako, kamarina ng taga-Naga. Good morning, sir. Apat ko lang po, sir, naman sa itong mga papropose mong check-up kang mga empleyado during birthday. Ano po yan? Gabos po yan. Si job order, casual, pati o si regular. So, mga regular lang. Dahil magkabali, sir, si mga may question sa so. Sige ta. Dapat ko ta si mga empleyado nagdaragog-dagog lamang sa so. Suggestion po ni Sir Ramon Heronim Jr. from SDO Naga, HRMO, looking for a budget allocation if you may add for an online access or any tech apps access and in HRM LGU, especially for EOP as per Prime HRO to quality since LGU Naga is a Prime level 2 or 3. And so, the so-called HR apps to monitor and evaluate the LGU employees that makes the LGU Naga at first. Ito. Mon, maray na aga. Level 2 na din ang DepEd, Naga City. So gusto mo din magkaigwaning kay ARC yan, considering na nasa level 2 na kita, prime na kita, itong online application. Actually, tigibo tayo yan during the pandemic. So we accept that through
online applications. Kaya lang minsan due to our resources, medyo kulang ang tao, minsan na-overlook yan duman sa mga ano. But still, we do our best naman duman sa ano yan. Hopefully, dahil duman sa HRIS, tika-update na yan, maibali yan duman. Opo. Kasi madam, mangungkol siya. Sorry, sir, normal ako. Naling ko kasi budget ko dun sa training. Hindi ko ba siya kasa ko? Iyon nga ang gusto ko sa akin. Tapos, kung maalala mo po, pagkukunataan ko ni Ansel Nika, pero si Mr. Ansel mo man niyo po, procurement, nakalaki mo sa prime. Kasi si mga kasi si Sir Lord sa ito po si Sir Ansel yung study, parang itikol siya ang mga ilan ng mga Indian. Siguro, lalo na itong mga department, yung mga next department. Tapos naalala ko na, kumbaga, ang population na sa City Hall, patuwa na sa kalawang mga araw, tayo na sa inyo. Tapos nalingin ko yung budget sa training, papunan ko siya naman sa succession. Pero po kayo ka ng tamang training mga tao, mag-train pa more. Yung mga second liners na nalaman mo pag ito bigla na advertise si Oso, tapos mawala ka na itong gano'n. Usually nasa plan ng SR. And ito, in my analysis was, siyempre dapat succession planning. Yan lang. Minsan, iba kita ng mga offices na gusto na magiging sa manufacture ng training. So that, sila malabal, kasi sabi ko man, mas pag-pray na dapat, ang nangalaman mo dapat yung mga nangalaman sa mga so that, namupo nito, pasinta. Ang naman po, centralized din mga Philippines. Dito sa iyo kami nag-aaral ng niya. Kaya wala mo sa sabi ko, training sa siguro sa Albatin office, ang ma-advise ako yung nagagawin in connection naman sa, parang connected naman sa prime. Then, ang bigay suggest ko po is kung ibong study, para naman sa matay kong training, sa mga dapat i-train na mga siguro na. Kaya ako nagawa sa training niyan, kaya ang nilikuha ng online survey. Okay. Mas madali kaya. Parang kami yung encourage those who do this. Pero naman ganito naman, na parang ito na ang LMA is only for employees who are working in the office. Isang event. Basically, so the question was, is intended for all. Ano gusto mong i-improve in the people? Hindi ko kung may supporting document yan, kung may study, mas madali siya ipako na madali ito pa. Well, you would realize if somebody would come to my office. Ang mga nakikita ko ba ang talagang sila, parang namin sa natin ang buwan ko, kung nakita na yung isip nila. But the fees that actually, itinagay ko natin sa from last year, 70,000. So, ngayon, yun na naman. Pinili ko ano ba magkakasi sa PK o remaining amount. Kaya, siguro mga Siguro pa nagdagaan, siguro pa lang rin na tagda. Parang na tama pala sa akin, madam, second liner, pa-develop mo sa mga second liner. So, not only from the second level, from the next level, gusto ko yung matutong nasa baba. Kasi, and also the qualification, which is sometimes much superior to what's nasa second level, can be also good. So, gusto ko yung
Siyempre, sa pagkandidat ko bilang training, kamu ang centralized o si department ka maraming responsibility ng budget proposal para sa training. Nagiging po sila ng training design. Hindi na makakalaman. Makagaling sa mga kami through training. Ito pong trainings na si HRM at sa mga organize na consultant speakers. Pero ito din po halimbawa ang budget. May invitation kaya halimbawa itong organization ng mga budget officer sa SPA nag-approve si Sir Frank and si Mayor na mag-send ng representative. Naman din kami nag-HR. Minsan, pag mayroon sindan, ikihanap ang hindi kong sarili. Usually sa Mayor's office. Sana sa lahat, maraming namumuli ng mga pati o at those nalaganda mo yung training. Para mag-training ka sa office, makagaling mo sa certificates nila. Di ba ang kada department head may mga travel expenses man? Hindi makuha naman sa ano. Iba po ang travel sa training. Salamat sa Okay. Question? Kasi ito gano'n ako sa mga siya, sinabi mo na dapat upgrade sa mga system ninyo para at least ma-upgrade sa mga records. Ang last year po ba? Hindi, hindi ko na siya. Ngayon naman, medyo kulang pa. We are looking for more. Talaga sa office ngayon sa sarili. Since Maya. Hindi na siya pang-juicy. Medyo talagang crowded. Pero nagkaroon mo siya sa ngayon na nilipat kami sa ating siguro na wala na. Sa dito ba ito, sir? So we are hoping and praying soon. Kulay na rin, kabalik ang musik video. Since Maya ka kung naglaan sa capital out there, sasabihan mo ba yan? Charges sa IT sa mga Parang yun na ito. Kaya nakita. Pagduwa na kami na. Kaya na natin yung specs. Sasabihin naman. Okay? Okay, pwede nyo ako. Thank you very much. Mana? Happy Fiestas. Merry Christmas. Ay, sir, pagkakalit na, sir. Just na-ambitan mo siya sa dahil sa grievance committee ng HR. Just in case kung baga siya na may sasakit na complaint based naman sa sakit niya. Sa siyempre, Pwede ba isang sa HR? Then gawin nila ng mga forward kasi we will study kung kaya ba doon na sa HR or we will submit it to the grievance ko. Kasi pag grievance ko, pwede na naging file na ito. So which is na dapat, hindi naman dapat. Which is na pwede lang kung mapag-ulalayan itong medyo pwede po. Kung medyo talagang agresibo na kami yan, sabi ka ito di grievance ko. So wala na ito. So, according to kay Sir Ramon Heronim Jr., looking forward for the setups for the full transparency of LGU employees daw. Yes. Gawin ko na po. Training from Secretary of Service
Sa